Dito, lalapit natin. Ito si nanay. Yan si nanay. Kawawa naman. Nanay, ano hinanap mo? Ito. Oo, Merry Christmas. Ano yan? Mga lagayan ng ano mo? Karton? Ah. Sige ho, ingat po. Si nanay. Dito lang siya lagi nagtatambay dyan sa Alphamart. Yan. Ito, tagabigyan natin dong. Oh, ba't na dito kayo? Uwi na kayo. Yan natin to, si Manay. Ano yan? Oh, oh. Ay, hindi po. Pero ako, Oh. kontento ka na ba? Okay, bili ka pagkain ha. Ano, pero kung kayo Si nanay kawawa naman.